Pusa, pabula ni Mark Joseph Aragon. Isang araw mayroong aso at pusa na naninirahan sa tabing dagat ng Mali. Si aso ay matapang, malakas, masipag at magmamahal sa kalikasan. Gusto ni aso na palaging malinis ang kanyang bahay o maging kapaligiran man. Kapag nakakakita si aso ng mga basurang nagkakalat sa mga daanan, kinikuha niya ito at tinatapon sa lagyan ng basura. Sabi kasi ng kanyang amang nabubuhay pa, "Anak, dapat maging mabuti ka sa kalikasan dahil ang kalikasan ay nagsisilbing palamuti sa mundo." Si pusa naman ay palaging bagot, mainipin ang ulo, masungit at hindi mawawala sa kanya ang magpaganda sa sarili. Hilig ni pusa ang magsinungaling. Lahat ng lumalabas sa kanyang bunganga ay napapaniwala niya ito. Habang naglalakad si aso para maghanap ng pagkain, nakita niya si pusa na nagkakalat ng basura sa kanto. Tahol ni aso, "Aw! Aw! Aw! Anong ginagawa mo? Bakit ka nagkakalat ng basura dito? Di mo ba alam na mali ang magkalat ng basura? Pwede itong magdulot ng pagbaha." Sagot ni pusa, "Meow, meow, meow. Ano ba ang paki mo? Pwede aso, hayaan mo na lang ako. Bakit ka pa nakikialam sa akin? May pagtingin ka sa akin ano? Hindi naman kita kakilala." Tinahulan ni aso si pusa. "Aw! Aw! Kung hindi mo yan titigilan ang pagkakalat ng basura, mapapaaway ka sa akin." Sagot ni pusa, "Pasensya na aso, hindi ko naman intensyon na magkalat ng basura. Ginagawa ko lang ito dahil iniwan ako ng mahal ko. Ako ay labis na nakasaktan. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Gusto ko nang magpakamatay pero hindi ko magawa dahil aasa pa akong babalik na ako." Tudo ang arte at pagsisinungaling ni pusa kay aso. "Sana ako ay patawarin mo," sagot ng aso. "Sa ngayon, papatawarin muna kita. Kapag ulitin mo pa ang pagkakalat ng basura, hindi na kita papatawarin." "Oo aso, hindi ko na gagawin yon." "Sige pusa, mauuna na ako sa iyo kasi kakain pa ako." "Sige, gwapong aso, mag-iingat ka." Habang naglalakad si pusa, sabi niya sa kanyang sarili, "Meow, meow, meow. Isahan ko si aso para siyang tanga. Mabilis agad mapaniwala. Ang galing ko talaga. Sa susunod, gagalingan ko pa ang arte." Meow, meow. Pagkalipas ng isang araw, naulit ang pagkakalat ng basura sa harapan ng bahay ni aso. "Pusa, bakit ka nagkakalat ng basura sa harapan ng bahay ko? Hindi mo ba alam na palagi akong napapagod sa kakalinis at ikaw magkakalat ka lang?" Sagot ni pusa, "Meow. Kung gusto mong hindi mapagod sa kakalinis mo dyan, magkalat na lang tayo ng basura." "Ayoko nga pusa. Sabi ko nga sa iyo kahapon na pwede tayong maapektuhan ng pagbaha at pagbagyo." "Naku aso, nakakatakot naman yan. Duwag ka ba sa mga bagyo at pagbaha? Takot ka lang na baka ka mawala tulad ng magulang mo." Pusa, "Huwag mong damayin ang magulang kong nasa langit ha. Gusto mo ba ng away pusa?" Tinahula ng malakas ni aso si pusa. "Aw! Umalis ka dito, sutil na pusa." Takbo ng takbo si pusa, sabay nanginginig takot sa kanyang bahay. Habang naglalakad si aso, iyak ng iyak siya dahil hindi pa rin mawala sa kanyang isipan ang mga masasakit na pinagsasabi sa kanya ni pusa. Pagkalipas ng 2 araw, inuulit ni pusa ang pagkakalat ng basura. Sabi niya sa kanyang isipan, "Meow! Gusto ko ng magkalat na kapaligiran
Gusto ko ng kalat doon, kalat dito, kalat kahit saan. Mana aking makikita, hindi alam ni pusa na kanina pa siya pinapanood ni aso. Sabi ni aso, hindi ka ba nagtatanda? Paulit-ulit na kitang pinagsasabihan na masama ang magkalat ng basura. Kung gusto mo magkalat ng mga basura, doon ka tumira sa tambakan ng mga basura, pwes bagay doon sa'yo. Ayoko nga doon aso, nakakadiri doon. Masangsang ang amoy at mabaho. Hindi nababagay ang tulad kong maganda doon sa tambakan ng basura. Aso, bakit biglang dumilim na? Takot ako. Aso, o di kaya parusa na ito sa atin? Bilang dumidilim ang kalangitan at may halong malakas na tunog, hindi nila alam na may mapaparating na bagyo at pagbaha. Tinangay sila ng malakas na pagbaha. Humihingi ng tulong si pusa dahil hindi siya marunong lumangoy. Sabi, "Meow, meow, tulungan niyo ako, tulungan niyo ako. Hindi ako marunong lumangoy. Tulong, tulong." Nakita ni aso na lunod na si pusa. Agad-agad niyang nahason si pusa sa baha. "Pusa, pusa, gumising ka. Ayos ka lang ba?" Sumagot ka naman pusa. "Pusa, gising, gising." Paglipas ng 2 minuto, nakagising na si pusa. "Aso, ano ba ang nangyari? Bakit tayo nandito?" "Pusa, munti ka nang malunod. Kaya iligtas kita." "Maraming salamat aso sa pagliligtas mo sa akin. Utang ko ang buhay ko sa iyo. Sana patawarin mo ako sa lahat ng aking masasamang ginawa. Kung hindi dahil sa iyo, baka nawalan na ako." "Oo, pusa, pinapatawad na kita. Alam ko na may natitira ka pang kabutihang kalooban sa puso. Basta pusa, ipangako mo sa akin na mamahalin mo ang ating kalikasan." "Oo, aso, pinapangako ko niyan." Simula noon, naging matalik na magkaibigan at namumuhay sila na maayos, payapa at makulay isang kalikasan. Doon nagtatapos ang aking kwento.